daw pong si Duterte, di umano, e eh umatras daw mga kababayan or binawe, kinansel yung kanyang certificate of, uh, of candidacy sa pagtakbo niya bilang isang mayor. At uh, tatakbo daw po ito or nagbabalak tumakbo sa pagkasenador mga kababayan. So ngayon kung titingnan po natin, etong balita galing po dito sa DJ uh, RH. Sabi po dito mga kababayan, eto daw. Former President Rodrigo Roa Duterte is set to file a, a his certificate of candidacy COC for senate uh, seat today October 8 last day for uh, COC filing according to the uh, Lakay de makalma, on damdaming uh, bayan on Tuesday Duterte is reportedly flying from Davao to Ten City in the Manila Hotel to submit candidacy sabi pa dito he will be accom uh, accompanied by the former uh, cabinet secretary and ex-MECO Chairman Silber, uh, Silvestre Belo III. Sabi pa dito mga kababayan, on Monday, Duterte had initially filed his uh, candidacy for the mayorial position in Davao City. Comilic Chairman uh, George Garcia explained that Duterte can uh, only run for another position if withdraws uh, his previous candidacy as a mayor. Sabi pa dito mga kababayan, eto daw. Kaya po tayo naglagay ng pulis siya ngayon Nabawal ang mag-withdraw, with uh, uh, yung may papalit or may magsasubstitute mga kababayan. Na ibig sabihin, ito'y pwedeng mangyari after the filing of candidacy. October 8 hanggang ngayong araw, na lang po hanggang alas 5 ng hapon, pwedeng mag-withdraw ang kandidato at pwede siyang mapalitan din sa ad po nitong si Garcia. Mag-withdraw muna ang nag-file, ah, ano mag-withdraw muna na-file na, na yung uh, nung una. Hindi pwedeng dalawang posisyon ang kanyang na-file ng uh, candidacy. He ibig sabihin mga kababayan, yung sinasabi dito ni Garcia, pwede pong tumakbo itong si Duterte sa another position kung ika-cancel niya yung isa niyang uh, posisyon na ipinafile mga kababayan. Ano po, ibig sabihin, kung naipa-cancel niya yung pagiging mayor niya mga kababayan, yung uh, kanyang COC, sa pagtakbo niya bilang mayor, pwede siyang tumakbo sa pagkasenador. So ngayon kung titingnan po natin mabuti, eto ba yung gustong maging senador mga kababayan na pabago-bago na yung pag-iisip na parang tila di umano mga kababayan eh wala na po talaga sa katinuan, sa tamang katinuan. Dahil na rin mga kababayan sa di umano uh, dala ng katandaan itong si dating Pangulong Duterte kasi pabago-bago na yung takbo ng isip ni dating Pangulong Duterte tatakbo siya sa pagkasenador babawiin niya mga kababayan and then tatakbo siya sa pagka-mayor tapos ngayon tatakbo siya mga kababayan ulit sa pagka-senador. Kumbaga parang ginagawa niya lamang mga kababayan na utu-uto yung mga sumusuporta po sa kanya na umaasa siya na, na sa kanya na tatakbo siya bilang isang mayor ng Davao City. Dahil kung titingnan po nating mabuti sa kabila po mga kababayan kasi ng uh, pagtakbo or pagpapail ng Certificate of Candidacy ni Duterte sa pagka-mayor, ang akala kasi mga kababayan ng mga taga-suporta ni Digong, ang makakalaban po nitong si Digong, eh, si ano, si Congressman uh, Migs uh, Nugrales, mga kababayan. Pero ang pagkakaalam ko, parang tumakbo ata or nag-file ng Certificate of Candidacy sa pagkakongresista ng 1st District ng Davao City, etong eh, si Migs Nugrales. Ibig sabihin, hindi siya yung makakatapat kung sakasakali, nitong si Digong kung hindi yung kapatid nitong si Nugrales mga kababayan ano po so ngayon maliwanag mga kababayan dito po sa balitang ito kung ito ay may katotohanan na si Duterte po ay uh, ikinansel di umano ikinansel niya yung kanyang certificate of candidacy sa pagka mayor at lumipad po siya papunta daw po sa Manila ayan o oh, sa tent of uh, sa tent and city the Manila hotel mga kababayan para mag file ng kanyang COC for senator mga kababayan. Ano po? So ngayon, sa kabila namang banda, mga kababayan, na ipinakancel ni, ni Duterte etong kanyang Certificate of Candidacy sa mayoral o sa pagtakbo niya bilang isang mayor, eto naman pong si Congressman Migs uh, Nugrales, mga kababayan, e eh makakalaban etong si Pulong. Kung baga yung kapatid nitong si Congressman Migs, uh, Nugrales na makakalaban itong si Baste, eto namang si Migs, uh, Nugrales, makakalaban niya etong si Pulong sa 1st District mga kababayan sa pagkakongresista. Kasi sabi po dito sa balita, galing po yan sa Abante, TNT tunay na tabladista. Sabi po dyan mga kababayan, Mix Nugrales makakalaban ni Pulong Duterte. Eto pa daw, sabi dito, nagay ng kanyang Certificate of Candidacy COC. Si Puersa ng ba uh, Bayaning Atleta, PBA Partylist, Representative Margarita Nugrales sa pagka-kongresista ng unang distrito ng Davao City nitong Martes sa communication uh, sa Commission on Election Davao City. Sabi pa dito, si Nugrales na nasa unang termino bilang miyembro ng Kamara de Representantes ay anak ni dating House Speaker Prospero Nugrales. Sabi pa dito mga kababayan, basahin pa natin. Nauna na nagkain para sa kaparehong posisyon si incumbent representative Paulo Duterte ang kapatid, ah uh, ang kapatid ni Nograles na si dating Civil Services Commission, Chairperson Carlo Nograles ay naghain naman ng COC sa pagkaalkalde ng siyudad. Ani po mga kababayan nitong si Belly so, so, kung titingnan po natin mga kababayan, ang makakalaban nitong, nitong si Carlo Nograles ay si Basti Duterte kung sakasakali na nag-withdraw talaga etong si Digong mga kababayan sa pagtakbo niya bilang isang mayor. At ang makakalaban naman ni Pulong sa pagka-congressman mga kababayan ay eto pong si congressman ni, uh, Grul, Migs Nugrales mga kababayan. Ano po? So ngayon, yung mga tagadabaw dyan, kung gusto niyo talaga ng tunay na pagbabago, eto payo lang naman. Sa mga tagadabaw city, kung gusto niyo ng tunay na pagbabago, paltan niyo na ang mga, uh, ang mga Duterte dyan. Alisin niyo na itong etong itong sinabaste, at hayaan nyo namang mamuno eto mga nugrales. Kasi unang-una mga kababayan, kung sinasabi ng mga tagadabaw na wala ng pagbabago kasi napakatagal na panahong hinawakan ng mga Duterte ang Dabaw, ngayon may problema pa rin, e eh much better na maghalal na lang kayo ng panibago ulit. Kesa naman yung paulit-ulit lang mga kababayan at paulit-ulit lang din yung nangyayari at wala talagang pagbabago. Ano po? So yan, baliwanag mga kababayan ha, na makakalaban nitong si Pulong ah uh, Duterte etong si Migs Nugrales. Ano po? Anyway, ngayon punta naman po tayo dito po sa isang topic na nakita po natin na kung saan mga kababayan, ayon po dito kay Isko Moreno, eh ano daw? Ginous daw siya, uh, ginoos daw po siya ni Mayor Hani Lacuna. Mga kababayan, ibig sabihin sa madalit salita mga kababayan, parang ano, tinabla siya nitong si Mayor Hani Lacuna. So ngayon pakinggan po natin etong ano, etong uh, etong speech nitong si Isko Moreno o etong kanyang statement mga kababayan patungkol sa ugnayan nila ni Mayor Hani Lacuna. Dahil kung titingnan natin, sunod-sunod kasi mga kababayan yung mga pataman ni Isko Moreno dito po kay Mayor Hani Lacuna at sunod-sunod din naman mga kababayan yung mga pagbawi ni Mayor Hani Lacuna laban dito kay Yorme. So ngayon kung titingnan po natin, panoorin natin na ito nakita nating balita galing po sa 1PH. Sabi po dito, Isko Moreno ginose ni Mayor Hani Lacuna ikinagulat raw ni Isko Moreno ang reaksyon ni Manila Mayor Hani Lacuna kasunod ng desisyon nitong tumakbo mula bilang mayor ng Maynila. Ito, i-play po natin. <laughs> Pagpapatuloy ko na lang po mga kababayan. Yorme. Yorme, how would Yorme. you describe your relationship with Mayor Lacuna po ngayon? Kasi she's very vocal nga na she felt betrayed. Oo nga, nagulat nga ako eh. Oh. Na, hindi ko akalain na ganun ang magiging reaction. But, uh... Nagulat daw mga kababayan. <laughs> Nagulat daw mga kababayan. Etong si Isko Moreno na ganun daw po ang magiging reaksyon ni Mayor Hani Lacuna nung nag siya na tumakbo. Kasi nga naman kung matatandaan nyo, di ba nagbitaw siya ng salita na hindi na talaga siya tatakbo. Hindi na siya babalik ng politika at pupunan niya yung pagkukulang niya sa kanyang pamilya, mga kababayan. Ngayon, bigla siyang nag... Uh, nung, uh, nung, hindi siya nanalo sa pagkapresidente, And then walang uh, wala siyang mapasukan na slate sa pagka senador mga kababayan bigla niya na pag-isipan na bumalik bilang mayor ng Maynila. At dahil diyan mga kababayan siguro nagkausap sila di umano ni Mayor Hanilacuda nung July. And then mga kababayan nagsabi siya natatakbo siya at babalik siya sa pagka mayor kung kailan inaayos na ni Mayor Hanilacuna ang Maynila at unti-unti binabayaran yung utang na iniwan nitong si Isko Moreno para lamang matupad yung kanyang pangarap na maging isang presidente mga kababayan. Ano po? Anyway, ngayon ipagpatuloy pa natin. Uh, okay. Pero eh, hayaan na lang yung hayaan niyo na lang yung atihan ko. I mean, Reaction pa po. Pagkatapos patamaan ngayon tinatawag ng ate mga kababayan. Kinausap <laughs> <laughs> after po sin after niyo narinig yung she felt betrayed statement niya. Uh, hindi naman, hindi naman nila ako tinawagan. Kasi before, they would always call me. Oh. Uh, they would. They would always call me. Huh? Last year, they would uh, invite me, ask me, and uh, try to share ideas. But, uh, more than a year now, Anong tawag yan? Anong tawag sa pag-iiyahan? knows ba yan? Ginusto. <laughs> kayo Ayun. So so ang sinasabi dito ni Isko Moreno mga kababayan, noong mga nakaraang taon naman daw nag-uusap naman daw sila ni Mayor nila Lacuna. Pero mga kababayan, ang nangyari daw kasi po dito eh nung nung nalama natatakbo na siya sa pagka sa pagka-mayor, mga kababayan, eh hindi na sila nagkaroon ng pag-uusap. Pero kung titingnan po nating mabuti, 'di ba, kung uh, kung pagbabasihan natin ay eh, itong sinasabi ni Isko na 'di ba, parang siya yung tumabla mga kababayan at nang ghost kay Mayor Hani Lacuna. Dahil nga naman, kung kailan unti-unti na na ibinabangon yung Maynila at binabayaran yung mga utang, saka siya babalik mga kababayan at saka siya tatakbo bilang isang mayor. Pero mga kababayan, alam niyo yung problema kasi dito kay Isko Moreno nung panahon na siya pa ang mayor, inuna niyang papugiin yung Maynila at ginamit niya yung uh, pagpapapogi na yon para matupad yung pangarap niya sa pagkapresidente. Ang masaklap nga lang dyan mga kababayan, eh nung natalo siya, eh nung natalo siya, nagkaroon siya ng interview, and then sinasabi niya na kung sakal-sakali na talagang hindi siya palarin, hindi na siya babalik ng Maynila, mga kababayan. Or hindi na siya tatakbo sa kahit na ano pa posisyon sa gobyerno, mga kababayan. Pero ang nakakagulat kasi dito, nung naghahanap siya ng slate na mapapasukan sa pagkasenador mga kababayan, eh wala siyang nakita. Kaya ang pinaka last choice nitong si Yorme para makabalik politika eh yung pagiging mayor ng Maynila. At yun siguro mga kababayan, di umano, yung hindi nagustuhan nitong si Mayor Hani Lacuna na kung kailan inaayos niya na at sinagot niya yung responsibilidad na iniwan nitong si Isko Moreno, saka naman siya babalik. Mga kababayan, ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin. Hindi ko alam eh, parang ganun lang. Yung, hindi ko lang alam yun yung tamang... <laughs> <laughs> termino, like, but uh, that that is uh, literal okay. uh, application. May kausap daw po uh, last August eh. Sunod ka. Sige, sige. May kausap daw po kayo last August. Ah, uh, yes. I initiated. I personally, God is my witness. I tried. Oh. And initiated first yung talk. But it took a while for them to uh, give me a uh, schedule. But uh, it happened. It happened. And I'm grateful for the time that the uh, Atehani gave me to uh, uh, personally, before anybody else, uh, to say my peace uh, with her and the husband. Do, doon mo sinabi noong August na uh, itaisin mo ito Actually, parang doon ano doon tayo? July pa yata yun. yata yun. Sa Manila Hotel. Yun sa Manila Hotel. Oh. The exact. In front of the general public in top room. you will see. Apo, apo, ah, bale, short reaction lang, Yormi, kasi sure. nag-viral. Ah, uh, putol na to, mga kababayan. Ayan, Wow. Oh. Oh. Ngayon, punta naman po tayo dito sa sagot ni Mayor Hani Lacuna. Kasi natanong siya, mga kababayan, about po dito kay Isku Moreno. And then, napakaganda naman nang naging sagot dito, mga kababayan, ni Mayor Hani Lacuna. Dahil nga naman, kahit ano pa man kasi yung mangyari dito mga kababayan, mananatili pa rin etong si Isko Moreno na little brother nitong si Mayor Hani Lacuna. Ang masaklap nga lang kasi dito mga kababayan, si Mayor Hani Lacuna is nagtiwala kay Isko Moreno na oo gagampanan niya yung pagiging mayor niya, uh, ibabangon niya yung Maynila dahil sa napakalaking utang na iniwan ni Isko Moreno and then uh, tatapusin niya yung kanyang term para makuha niya yung gusto niya, yung, uh, yung pangarap niya sa ikagaganda ng Maynila. Kaso nga lang, ang nangyari mga kababayan, hindi tumupad si Isko Moreno sa kanyang binitawang salita. Ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin. Ma'am, I understand, ngayon yata po magpapile si uh, former Manila Mayor Isko Moreno. Gano'n po ba kabigat yung magiging laban niya po? Ako naman po, kahit si Hook ng laban, basta may kalaban po, mabigat ang laban. Oh! But him knowing about your past and you know, Ah, uh, sa akin po, ang um, mabigat lang po kasi uh, magkasama po kami, ang turingan po namin ay pamilya. Mm. Kaya mabigat po para sa aming dalawa yon. Ah, oo oh, naman po, lahat naman po kami, yun po ang pakiramdam na kami po ay uh, biglang natalikuran po. Ang last time nandito si former mayor Grabe, no? okay no? naman daw po Ah, wala naman nangyayari sa aming masama. Siyempre, he's still my little brother and I wish him well. Yun ang maganda dyan mga kababayan. Yun ang maganda dyan kahit meron silang hindi pagkakaunawaan. Yung turingan pa rin nila sa isa't isa mga kababayan ay parang magkapatid. Itinuturing ni Mayor Hanne Lacuna na nakababatang kapatid niya itong si Isko Moreno mga kababayan. And then kita niyo naman kanina, tinawag din naman mga kababayan Isko Moreno na ate itong si Mayor Hanne Lacuna. Kasi kung titingnan natin mga kababayan, siguro yung iba sa inyo nagtataka bakit nga ba i-defend natin etong si Mayor Hani Lacuna. Dahil mga kababayan, kung makikita ninyo, sunod-sunod yung mga pagbanat kay Mayor Hani Lacuna ng no mga didisit vlogger. Pinagkakaisahan ng no mga didisit vlogger etong si Mayor Hani Lacuna. Dahil kung, titingna rin na, uh, kung titingnan na, kung titing din natin mga kababayan, kaya rin natin ipinagtatanggol, etong si Mayor Hani Lacuna kasi suportado niya si PBBM, sinusuportahan niya yung mga programa ni PBBM lalo na pagpatungkol dyan sa Maynila. Ano po, tang isa pa dyan mga kababayan, kaya pinagtutuunan ng pansin nung mga D-Dishet vlogger and then yung mga SMA na yan mga kababayan, etong si Isku Moreno kasi mas madali sa kanila makapag sa Maynila kung sakasakali na kaibigan nila yung mananalong mayor ng Maynila. Di umano mga kababayan. Ano po, so kung titingnan natin, sunod-sunod yung mga pagbanat ni Banat Bay kay Mayor Hanila Kuna, yung ibang mga vlogger ni, si uh, ni ni Duterte mga kababayan binabanatan si Mayor Hanel Lacuna kasi nga naman once na mapatalsik nila etong si Mayor Hanel Lacuna mas madali sila makakapagrally or mas madali sila makakagawa ng isang programa sa Maynila para patalsikin si PBBM sa kanyang posisyon. Ano po? Anyway, ngayon ipagpatuloy pa natin. Amoy, are you a better choice than him po? Ah, I go for good governance po. At uh, lahat po ng aming mga programa ay centered po, people-centered, nakadiretso po sa mga kababayan namin, malilenyo. Basta po ako, yung tama at totoo doon lang po tayo at mga serbisyong diretso sa tao. Tama! Ano Ayaw po nag-usap po kami. The last time we spoke to each other was, uh, I think, July 12. Doon niya sinabi? Opo. Ano po, paano po niya sinabi? Sin? Uh, sabi po niya, uh, tatagbo po siya. Uh, wala pa ako sinabi. Pinakinggan ko lang po siya. Ah, that's face to face po. Uh, any programs na, na po for uh, in case you're, you're going to be elected? Of course, uh, susu so, ah, ano pa rin natin yung aming mga social amelioration program. Mm. Uh, and of course, meron naman po kami mga... Yeah, sabi nga ni, ni Paring Jigso, Taga nila ako, Jake Magdus TV, malakas si Isko, pero mas gugustuhin kong manalo si Lacuna kaysa kay Esco. Kasi nga naman mga kababayan, eto kaya natin ipinagtatanggol si Mayor Hanny Lacuna, binabakbakan siya ng mga DD7 vlogger. And then mga kababayan, once na manalo si Isko, alam nyo na, kasi unang-una, yung ibang mga DD7 vlogger ay nakap nakapalibot mga kababayan kay Isko Moreno. Alam nyo kung si Isko tumakbo sa pagkasenador? Susuportahan ko yan mga kababayan, kasi unang-una, may utak din naman si Isko Moreno at magaling din naman mga kababayan si Isko Moreno. Mas gugustuin ko si Isko Moreno kaysa kay Bato de la Rosa at dyan sa mga pro-China na yan. Mga kababayan, kaso nga lang, pagka kasi mayor ng Maynila, etong si Isko Moreno, mas malaki ang tsansa ng mga DD kaya Kaya isinisecure nila yon mga kababayan at sunod-sunod yung pagdurog at pagbanat nila kay Mayor Hanila Lacuna. Kasi nga naman, mas madali sa kanilang gawin yung mga maimaisugrali nila mga kababayan, kung sakasakali na manalo, si Isko Moreno, di umano. Ngayon, ipagpatuloy pa natin. Ang infrastructure na ongoing po ngayon, uh, pero ako po kasi naniniwala sa mga proyektong mas diretsyo sa tao at mas marami po ang nakikinabang. Oh, tama! I'm 100% confident na this time kayo po yung bibiliin ng mga talaga. Definitely. Why po? ay kasi po nararamdaman po naman namin habang kami po ay naglilibot-libot na ang kanila pong suporta at pagmamahal ay nasa akin pa rin po. At Ama. naniniwala po sila sa akin pong kakayahan na magpatuloy bilang kanilang mayor. 'Yun ang maganda dyan mga kababayan, pero alam niyo ang isa sa pinakamaganda dito kay Mayor Hanel Lacuna at saka kay Isko Moreno kahit meron silang hindi pagkakaunawaan, mga kababayan, eh, eh tinuturing pa rin nila magkapatid yung isa't isa kahit na si Isko Moreno ay hindi tumupad sa kanyang pangako kay Mayor Hani Lacuna at kahit na si Isko Moreno mga kababayan ay eh, sumablay sa kanyang mga salita e eh, pinapahalagahan pa rin ni Mayor Hani Lacuna yung pagiging magkapatid nila mga kababayan ano po yung turingan nila na parang isang uh, isang magkapatid mga kababayan ano po yan maliwanag naman na kahit ano pa man ang mangyari itinuturing pa rin ni Mayor Hani Lacuna na kanyang nakababatang kapatid Etong si Esco Moreno, mga kababayan. At ang masaklap nga lang dyan, kung sakali, sakali na palare na itong si Esco Moreno, mas ma ah, mas madali ang chance ng ano, mga DDset mga kababayan na makapagrally at kung ano nung gawin dyan sa Maynila. Kasi nga naman, di ba, ang panawagan ng malimit itong mga DDset mga kababayan sa Maynila sila mag-uumpisa para patalsikin si PBBM. Ano po? Pero mga kababayan, kung sakali na hindi manalo si Esco Moreno, hindi rin magtatagumpay itong mga DDset na ito. Ano po? Anyway,